Welcome sa ating usapang motorsiklo mga brothers on the wheel. At ngayong episode, pag-uusapan natin ang top 15 most fuel efficient scooter ngayong 2024 na maa-avail nyo sa ating market. At syempre, isama na rin natin ang kanilang presyo. Pero bago tayo magpatuloy, maraming salamat nga pala kay Street Moto para sa mga solid na infographics na gawa niya. At syempre, suportahan nyo na rin ang kanyang social media account. Yan nga ang kanyang Facebook page, Instagram, and TikTok. Kaya let's go sa go! Disclaimer lang mga brothers on the wheel, ang fuel consumption na sasabihin natin kada motor ay based sa official claim ng mga brand and also sa mga experience na rin ng mga owners nito. At lagi ko nga sinasabi na magdidepende pa rin talaga ang fuel consumption pagdating sa riding behavior nyo, bigat na dala nyo, and road condition na inyong daraanan. Pang top 15 ang Yamaha Mio Aerox 155 na isang performance scooter na may average fuel consumption na 44 km in fuel efficiency at may cash price ngayong taon na 123,000 pesos para sa standard version at 146,000 pesos naman para sa S version. Pumasok sa top 14 ang Yamaha Mio Gravis 125 na isang commuter scooter na may reading ang kanyang fuel consumption na 45 km per liter. At ngayong mid-year may cash price ito na 92,900 pesos. Nag-rank naman sa top 13 ang QJ Motor ATR 160 na isang adventure dual sport scooter na umaabot sa 45 km per liter ang kanyang fuel consumption. At para naman sa kanyang presyo, papalo ito ngayong mid-year ng 159,900 pesos. Pang top 12 naman ang Honda ADB 160 Adventure Scooter na kayang makatipid sa gasolina ng 45 km per liter at may cash price nga pala ito ng 166,900 pesos. Top 11 naman ang Honda PCX 160 na isang maxi scooter na may average fuel consumption na 45.1 km per liter ayon sa claim ng Honda Philippines. At sa presyo ay umaabot ito ng 131,900 pesos para sa CBS version and 149,900 pesos naman para sa ABS version. At ang pang top 10 naman natin is the Yamaha Mio i125S na isang compact scooter na may approximately 46 km per liter in fuel efficiency. And also may cash price pala ito ngayong mid-year na 82,900 pesos para sa S version and 77,900 pesos naman para sa standard version. Sa top 9, nandyan ang Honda Click 160 dahil sa fuel consumption nito na 46.7 km in fuel efficiency at may cash price ito na 122,900 pesos. Nakapasok naman sa top 8 ang Honda Airblade 160 at ito ang personal favorite ko sa mga 160 series ng Honda na may fuel consumption na 47.5 km at may cash price na 125,900 pesos. Yamaha Mio Pacho 125 naman na isang modern classic scooter ang nakapasok sa top 7 dahil sa average fuel consumption nito na 48 km per liter at may cash price ngayong taon na 92,900 pesos. Pang top 6 naman ang ating Suzuki Skydrive Sport na isang compact scooter na may claim ang Suzuki Philippines dito na saradong 50 km per liter in fuel efficiency. At sa presyo ay papalo ito ngayong mid-year ng 71,900 pesos. Top 5 naman ang pambansang 125cc ng Pilipinas, yan nga ang Honda Click 125 dahil nakakatipid ito ng 50.3 km per liter in fuel consumption na may updated price ngayong taon na 81,400 pesos. Pumasok sa top 4 ang Suzuki Birdman Street 125 na isang commuter scooter na may average fuel consumption na 52.6 km per liter na may latest cash price na 83,400 pesos. At para naman sa executive version, may cash price ito ng 92,400 pesos. Pang top 3 naman ang Suzuki Avinis 125 na kayang makatipid ng 54 km per liter in fuel consumption. At ngayong mid-year may cash price ito ng 80,400 pesos.
pangalawa naman sa top ang Honda Beat 110 dahil sa kayang makatipid nito ng 58.2 km per liter in fuel efficiency at may updated price na 75,400 pesos. At para naman sa ating top 1 on the list, nakapasok dyan ang Honda Dio 110 na isang utility scooter na may fuel consumption na 58.3 km per liter. At para naman sa kanyang latest price, meron itong cash price na 62,400 pesos. Mga brothers, kung isa kayo sa mga owner na nabanggit natin na mga scooter, ano ba ang best fuel consumption na nakuha nyo? Please comment down below. At dagdag nyo na rin sa comment section ang iba pang mga brand and model na scooter na matipid rin sa konsumo sa gasolina. Mga brothers, mag-comment kayo ng yes kung nagustuhan nyo ang top 15 most fuel efficient scooter na ating episode. At syempre, pakishare na rin ang ating episode dyan sa Facebook at mag-subscribe naman kayo sa ating YouTube channel kung dito kayo sa YouTube nanonood. Alright!